Hello mga Oragon, mga Beshi, mga bay natin dyan. Merry Christmas sa inyong lahat. Ayan. Dito sa amin, walang Pasko. Kaya ito na yun. Alam nyo ba kung nasan ako? Siguro hindi nyo alam. Ano to? Yan, may mga clue pa dyan. Ayan. Ayun, may mga host pa. Alam na this kung ano. So, ayun na nga. Kita nyo naman. Ito ang buhay OFW labandero sa araw ng Pasko. So, ayan na nga. Mga Oragon, mga Besh, mga bay. Araw ng Pasko. Labandero, si Oragon. Ayan, ang aking mga lalaban. Naka-sit up na ang washing machine. At meron akong kukusutin, yung puti. Kusutin ko to. Hindi ko isasama dun sa decolor. So, start tayo ng paglalaba. Araw ng Pasko, labandero. Ayos no? Yan ang title. Okay, maglaba tayo. Lagay tayong sabon. Ito yung sabunan ko, lagay ng sabon, powder. Habang nagpapaikot tayo ng washing, kukusutin ko yung dalawang puti na t-shirt. Linis tayo ng inodoro dahil yung mga bula, panlinis. Brush. So, kukususin naman natin ang lababo. Guys, yan o, pawis ko o. Grabe. So, ayan o. Makintab din. Kahit bula lang ng ito o. Diyan ako nakapanglinis. Okay naman, makintab. Di ba? Tingnan mo yung inodoro namin, makintab din o. Apple green. So, yan na, init. Bagong ligo pa naman ako. Mamaya ulit, pag magbabanlaw na. Dahil lang matapos magpaikot. So ayun, tapos na mag-dryer, tatanggalin natin yung damit.
So ayun na nga guys, tapos na maglaba. Ito ang Paskong labandero. Pagaling sa trabaho, ito laba. So ngayon gutom na ako, kakain ako. Hindi pa ako nagtanghalian eh. Lasing ko na dito eh. Kain mo na. So ayun na nga. Kain mo na. Gutom na. Ulam ay ayun oh, adobong pusit. So ito lang ang aking araw ng Pasko. Araw ng Pasko, labandero. Yan ang buhay ng OFW. So maraming salamat. Hanggang sa muli. Bye-bye!